Hi guys! For today's video, pa rin ko na ang isa sa mga pinakapangarap ko. Papunta nga pala ako sa SM Bacoor at doon ko imimit ang pagbibilang ko ng aking pangarap, Charing. Kaya naman kahit umuulan, wala pa rin makakapigil sa akin, Charing. Sa totoo lang, matagal ko na itong pinag-isipan at pinag-ipunan. Alam nyo ba, nung nasa abroad pa ako, matagal ko ng planong bilhin ito. Yun nga lang, hindi ko siya masingit kasi marami akong priority. Kaya naman super excited ako ngayon kasi feeling ko matutupad ko na yung pangarap ko nun. Nakakatuwa lang ang isipin na sa Pilipinas ko pa matutupad iyon. Parang naniniwala na tuloy ako na kapag may hiniling tayong isang bagay, ipagkakalop talaga sa iyo ni Lord iyon. Minsan, hindi talaga siya dumadating pero just trust the process. Sabi nga sa kasabihan, intayin mo yung takdang panahon. Pero may mga bagay rin tayo minsan na hinihiling pero hindi natutupad. Ibig sabihin nun, no, hindi talaga para sa atin yung bagay na iyon. O kaya naman may darating pang masikit pa dun sa hiniling natin. Habang papalapit ako sa SM Bakoor, magkahalong ka at excitement ang nadaram ako. Nag-message siya sa akin na magkita na lang daw kami sa may French Baker. Dalawang unit daw ang dinala niya para daw may pagpipilian ako. Pero bago pa kami mag-meet, nakapili na ako ng kulay na gusto ko. Pero sabi ko kung anong mas maganda... Syempre yun ang pipiliin ko. Dito na nga lang pala ako sa SM ako or nag ng pera. Kasi nga minsan may pagka-careless din ako. At feeling ko mas safe mag-withdraw sa lugar na ito. Binesage ko na rin pala si seller na sabi ko malapit na ako sa aming meeting place. Sa totoo lang medyo kinakabahan talaga ako kasi nga nabudol na ako nung nakaraan. Natangayan ako ng 2,000 ng walang kaabog-abog. Pero kahit ganun ang nangyari sa akin, nagtiwala pa rin ako sa pangalawang pagkakataon. Meet up kasi ang setup namin ngayon kaya makikita ipakita ko muna yung item bago ko siya bayaran. At ayan, nakita ko na si seller na matagal nang nagiintay sa akin. Mabilis lang yung naging transaction namin kasi nga nakita ko na yung item at talaga namang okay na okay siya. Isa lang sana ang bibilin ko kaso binigyan niya ako ng malaking discount kaya naman napabili tuloy ako ng isa pa. Pagkatapos ay nagpunta ako sa may pure gold tansa para palagyan ito ng tamper glass para may screen protector. Medyo nawindang din ako sa presyo ng tamper glass kasi nga medyo mahal din pala talaga siya. Pero inisip ko na lang na mas mahal pa rin talaga yung LCD screen kapag nabasag ito. Nagtanong na rin ako sa kanila kung meron silang leather case para sa iPad kaso wala silang available. Buti na lang ay minahanapin ako sa Shopee at talaga namang mas di hamak na mura siya. Mabalik nga pala tayo sa usapang budol. Bago ko kasi nakausap itong seller na pinagbilang ko ng iPad ko ngayon, may nakausap na ako noon. Medyo malayo kasi yung location niya kaya walang chance para makapag-meet up kami. Kaya naman sinabi niya na ipapadala na lang daw niya sa LBC. Medyo duda na talaga ako nung una pa lang. Kaya naman sinabi ko sa kanya na mag-send muna siya ng picture ng waybill na nandun ang pangalan ko. Pero sabi niya, kailangan ko muna raw bayaran para maipadala na niya. Tapos sinabi niya na magpadala raw ako ng kahit 2,000 para mapadala na niya yung unit. Tapos yung remaining balance ay isi-send ko na lang kapag nakita ko na yung waybill na kasama yung pangalan ko. Kahit na ako, nagpadala pa rin ako ng 2,000 sa Gcash niya. At ayun, pagka-send ko ng pera, binlock na niya, niya agad ako. Hindi naman ako masyadong na-hurt kasi nga kasalanan ko naman. Sinabi ko na lang sa sarili ko na lesson na ito sa akin. Huwag na lang masyadong magtitiwala, lalo na sa mga online transaction. But anyways, kahit papano nakahanap rin naman ako ng legit na seller. Sa mga magtatanong kung bakit ko siya binili, binili ko po siya para sa aking online class at para sa aking pag-i-ed. Kumbaga may use at purpose kaya ko siya binili. Second hand lang pala ito pero good as new naman. Sobrang nagpapasalamat talaga ako kay Lord kasi nga natupad na yung isa sa mga pinapangarap ko. At nagpapasalamat din ako sa inyo dahil kayo ang isa sa mga dahilan kaya nabili ko ito at hanggang dito na lang muna po ang ating vlog maraming salamat po sa panonood